Hello guys, mga kasuwer, magluluto tayo ng tinola. Bawang, Save the earth. So ginagamit natin yung napagbalatan ng mga buko, mga kasuber. tinola. Ang lakas ng apoy. So patutuyan lang natin mga 5 minutes. Mausok mga kasuber. Ganda talaga ng lutuan namin. Isang malaking bato at isang malaking bato ulit sa kabilang malaking bato ulit. Para masarap yung tinola natin. Style Ilocano guys. Ilocano, tinolang Ilocano. Yan. So para masarap. Igisa lang natin siya. Para masarap guys, igisa lang natin siya ng matagal. Hanggang sa may mantika siya. Saka matuyo siya guys. Para tanggal yung lansa. Lansa ng manok. Itabingin na. Itabingin natin. So, tipid sa pera to guys. Instead na bibili kami ng gas, gaso na dito guys. So, nagamit namin guys. Mga balat ng buko. Masok. Hello guys. Hello. Yun, yan si Jared. Yan yung nag-birthday kahapon guys. Ilang taon ka na, Jared? 11. So, yun. Sabihin mo, okay kayo?
So mabait na bata yan guys, mga kasuber. Alaga namin guys. Yun, malapit na siya matuyo. Yun ang sekreto ng malupit na tinola. Hanggang sa magmantika siya. Medyo parang patuyuan siya ng konti. Mainas na tinola no, na medyo manmantika. Habang ginigisa nyo guys, lagyan nyo ng magic sarap para kumapit yung lasa sa karne nya guys, mga kasuber. Yan, ito lang para kumapit yung lasa. Kumapit na siya. So lagyan na natin ng konting bagoong para matanggal yung lansa niya. Yan. Ayan. Kulang natin saglit. So, add the water. Hingyan na natin ng tubig. Yan. Yan na natin siyang gumulo. So, titignan na natin guys. Oh my god. Yan. So, kumukulo na siya. Tapos na. Pag tumingin ka, gwapo ka. Yun o. Subscribe. Subscribe. Thank you. Ayan, malapit na siyang maluto mga kasuber. Lang natin ulit. Ayun. So maglalagay na tayo guys ng mga kasuber, ng malunggay. Special ingredient, malunggay. Kaway sa mga Ilocano natin dyan, mga kabayan natin Ilocano. Ano lang natin saglit, pakulang natin saglit. So luto na yung tinola natin mga kasuber. Takpan natin ng a few seconds, a minute, 1 minute. 1 minute. Ay, pagkutsara mo. Ayan mga kasuber. Ayan, luto na yung tinola natin. Tinola. Tinola. Ayan. So, tinola with malunggay, guys. Mga kasuber. Yan. Hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, guys. Please subscribe. Then, click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod natin mga video. So, bye.